Hello mga ka-province, araw ng EDSA ngayon, February 25, EDSA. Ano, ang Our Lady of Shrine, EDSA. Robinsons. Dito tayo sa gitna ng EDSA sa Tulay, overpass. Ayan Tanggalin mo na yung picture mo para maklaro na. Okay na. Diba? Okay guys, subscribe naman dyan ha. Likes. Okay, ayan siguro ngayong oras na to mga 12 o'clock, more than 12 o'clock noon. Okay, ayan ang EDSA. Okay, i-zoom natin. Ayan EDSA. Anniversary ngayon ng People Power 1. Diba? Ayan. It's a shrine. Our Lady. It's a shrine ba? Okay, yung highway na yan, Ortegas Avenue, mga galing ng Pasig yan, papunta ng San Juan. So, ayan ayan banda naman to, mga galing Makati, papunta ng South Quezon City. Yun. So, ayan mga ka-province, sa syudad tayo. Diba? Okay. So, again, mga kawaray, don't forget to subscribe and like and hit the bell button. Thank you. Thank you.